Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Na-assign po o na-destino ang aking pulis na asawa sa ibang lugar. Feel good morning, Uncle and Tita. Tawagin niyo na lang po akong Clarice ng Pasig City. Dalawa po ang anak namin ni Ondong at medyo nagkakalabuan na po kami. Kasi nga, na-destino po siya sa ibang lugar. Nung una po okay naman eh. Hanggang sa nakakarinig na po ako ng chismis na meron siyang ibang babae. Wala yun? Hindi po ako naniniwala kasi syempre mahal mo yung tao. Tsaka alam ko iniisip niya yung mga anak namin. Pero kung dati umuwi siya tuwing Biyernes at babalik tuwing Lunes, ngayon halos isang buwan na siya bago makauwi. At yun na nga kadalasan ang naging pong laman ng aming away. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Papa, miss na miss ka na namin. Buti na uwi ka, Papa. Papa, naisip mo pa umuwi. Pasensya na mga anak kasi alam niyo naman trabaho ng Papa niyo. At Ulit-ulit lang yung dahilan mo eh. Alam namin yung trabaho mo, pero bakit ikaw umuwi? Kasi yung papa ng classmate ko, lagi namang umuwi yung papa niya kahit pulis din naman. Oh. malapit lang yata yun na destinasyon ng tatay niya eh. Magkaiba naman kami ng nadestinong lugar. Saan ba po yung inyo? Sa mga anak, pipilitin ko makauwi hanggat kaya ko, ha? Hayaan mo na, Jinjin. Ang importante, umuwi si Papa sa atin, di ba, Papa? Ay, Magre-react ka pa eh. Umuwi, parang wala naman tayong papa. Minsan lang sa isang taon. Daig pa ang sundalo. Filingero ka naman na para bang sundalo ka. Ano ka ba? Wala pa namang isang buwan nakauwi na si Papa eh. Hindi yan nauwi ba yan ng matinong papa? Jinjin, tama na. Ondong. Wala, hindi tinatanggap ng mga bata yung paliwanag mo. Paano tayo? Ano? Paano tayo? Mag-aaway na naman tayo. Pasok nga muna kayo doon mga bata. Ayan, dalhin niyo yung mga pasalubong ko sa inyo. Salamat po, Papa. Tara, Jinjin. Thank you, Papa. Ano na naman ba? Wala akong tinuro sa mga bata. Sila lang yun. Maski sila nararamdaman. Ano, Ondong, ano ang plano mo? Baka na nga yung cellphone mo, patingin nga. Bakit mo kinukuha yung cellphone ko? Iti-check ko lang, may titingnan lang ako. Asawa naman kita. May cellphone ka naman eh. Ayun ka na naman eh.
Puro ka na naman duda. Paano hindi magdududa? Ba't tayo mapahawakan? Kasi kung wala kang ginagawa, papahawakan mo yan. Dati pa naman ako hindi nagpapahawak ng cellphone Kahit mga bata, hindi Yun ko nga, pinakalaro kung eh. wala kang ginagawa, sige, hindi ako magagalit patingin. May titingnan lang ako. May kailangan akong i-check. Ano bang Kung, i-check mo? kung tapat ka sa akin, hindi ka matatakot. Alam mo, kaya kita napagbibintangan eh. Ganyan oh. Tapat naman talaga ako sa'yo. Ano bang problema mo? Tingnan ko. Huwag na nga. Ano ba? Ang kulit mo naman eh. Ano ba meron dyan sa cellphone mo? Ba't tayo patingnan? Wala ka bang respeto sa akin? Cellphone ko to eh. Nanggagalaw ba ako ng cellphone mo? Paano ko paano ko rin respeto sa'yo? Cellphone lang, di mo pa mabigay. Ano meron dyan ha? Kung takot, bakit ka takot? Ha? Oh, yan. Isaksak mo sa baga mo. Ha? Saksak mo yan. Bastos mo naman! Aka na titingnan ko talaga. Akala mo ha, aka na talaga. Oh, tingnan mo. Oh. Oh. May makikita rin ako, tandaan mo. Tandaan mo, may makikita rin ako dito isang araw. Tandaan mo yan. Siguro nabura mo na. Ikaw babae ka, no? Wala ka nang ibang iniisip. Kakagaling ko lang. Sa trabaho, umuwi nga ako dito. Kahit pagod ako, halos isang buwan ako hindi nakauwi, tas gaganitin So dapat mo ako. magpasasalamat ha. Umuwi ka ng ilang pirasong araw sa isang buwan. Salamat. Na-appreciate namin. Nagtatrabaho ako para sa pamilyang to. O may ibang tinatrabaho. Na naman tayo, magbibintangan mo na naman ako. Dahil may ebidensya. Kaibigan ko lang yun. Ilang beses ko ba sinabi na nagpatulong lang yun sa kaso, tas yun na yun. Sinasabi ko sa'yo, Ondong, tandaan mo to ha. Warning to. Alam mo kaya ako Pag may nahuli ako, manda ka sa akin. Kung may mahuli ka. Kaya ako naiinis kaya ako napipikon pag umuwi dito. Eto yung sasalubong mo sa akin. Manda ka sa akin, tandaan mo. Ha? Ginagaslight mo pa ako para... Ano ginagaslight? Ano ba? Kunyari, galit-galitan! Para mabunton yung lahat sa akin. Hindi sa'yo, pero tandaan mo, walang sikretong di nabubunyag. Ha? Tandaan mo, pag ako may nalaman, humanda ka sa akin. Manda Clarice. ka sa akin. Ewan ko sa'yo, Clarice. Ewan ko din sa'yo, Undong. Ewan ko din sa'yo. Paranoid ka na. Matapos po ang matinding away namin na yon, ay hindi na lalong masyadong umuuwi si Undong sa bahay. Nakakainis. Although nagpapadala naman siya ng pera. Hello, Mars. Oh, nakita mo na yung sinend ko sa'yo. Yan yung chicks ni Undong. Eh, kaso hindi naman sila magkasama eh. Paano kung... Siyempre, alangan mo ipopost niya na magkasama sila. Tignan mo Pero- tong isang picture ni Undong. Pero mo itong picture ng chicks. Oh, parehas yung lugar. Nasa dagat, di ba? Pero anong petsa? Pinost? Baka naman... Siyempre, hindi nila ipost yan. Magkaibang date yan. Ganun Ano ba ka yun? Ganun yun, sabi ng friend ko. Ay, nako, ba't ang hinuli mo? Hinuhuli natin yung asawa mo? Eh, kasi syempre, asawa ko yun eh. Tsaka alam ko mahal niya kami. Pero Wag mo na kasing iba na yung kutob ko talaga, Trixie eh. Ano kayang gagawin ko para makumpirma ko? Ayun na nga, binigay ko na nga sa'yo, oh. Oh, di ba? Oh, ayaw mo pang maniwala. Di ba? Anong gagawin ko? Oh, Anong gagawin ko, Trixie? hindi pa ba umuwi ang asawa mo? Hindi pa eh. Eh, magbe-birthday na yung inaanak ko, si Junjun. Hindi pa siya uuwi. Hindi ko alam. Wala siyang sinabi. Puro padala lang. Hindi nakikipag-usap. Hindi nag-chat. Di tumatawag. Inaaway mo kasi. Eh, di ba sabi mo may kabit? Tapos di ko, pagluto ko pa siya? Siyempre, awayin ko, no? Oo nga naman. Ano, ibe-baby ko pa? Ay, nako. Hindi ko alam eh. Wala siyang sinasabi kung kailan siya uuwi. Stress po at nakakaiyak.
Kaya hinayaan ko na lang kung anong gusto niya. Bahala siya kung ayaw magparamdam. Pero, unexpected po, Colentits, umuwi si Ondong ng birthday ng panganay namin. Kalagitnaan ng November. Happy birthday sa'yo! Eh, thank you, Birthday Papa, na! dahil umuwi Ikaw ba may ka. birthday ako? Ako yung panganay Yung regalo ni Papa. Birthday na ni Junjun! Birthday ni Junjun! Ngayon! Get out! Papa, may sasabihin po sa'yo si Junjun. Magsasabi na siya ng tunay na gender niya. Papa, mag-gender reveal na po. Papa, dinindin ko din ko naman to gusto sabihin yung gender reveal. Kasi natuwa ka sa kantang birthday na ni Junjun. Birthday Papa. ni Junjun! Ngayon! Papa. Oh. Sorry, Papa. Ano yun? Aminin ko po, nanood ako ng concert ng Sex Bomb, Papa. Yung padala niyo po, Papa. Nabili siya ng ticket. Okay lang yan, anak. Saka importante yung birthday mo. Ayan, ha. Pinagandaan kita. Tsaka may regalo ko sa'yo. Salamat, Papa. Bakit ako walang niregalo? Sa birthday mo. Siyempre, Jinjin, bibigyan Hindi ko kita nga ng- alam kung uuwi ka, Papa, sa birthday ko kasi hindi ka naman pala sulpot eh. Uy, Jinjin! Real talk lang. Pag totoo, masakit. Anak, pasensya niyo na si Jinjin, Papa. tama na yung matabil Mondila. Alam mo, hindi mo masisisi mga bata. Hindi ko tinuturuan yan ako. Salang yung lumalabas sa bibig nila. Manang-mana. Talaga. Hindi manang-mana. Kasi nararamdaman Mama. nila na parang wala silang tatay. Muna po kayo mag-away dito. Jinjin, doon na muna tayo para may chance silang mag-away. Ay, mag-usap. Sige, doon muna kayo. Ano naman paliwanag mo? Ngayon ka lang nagparamdam. Buti naman. Teka lang, mga anak. Pa! Po! Yan nyo, Pasko or New Year. Mamili lang ako doon kasi nga, alam mo na, trabaho ng papa nyo. Pasko or New Year, uwi ako dito. Sige po, Papa. Yay! Yung gift namin, Ano Papa. pa mga holiday sa bansa na uuwi ka, Papa? Pasko, bagong taon, o birthday, Valentine's, anniversary niya ni Mama. Sige, titignan ko. Basta Pasko or bagong taon. Uwi ako, Jinjin. ha? Sige na. Okay, Papa. Tara, Jinjin. Alam mo, huwag mo nga lasunin yung utak ng mga bata. Pasko, bagong taon, ano dapat maging masaya sila? Ano, OFW ka ba? Daig mo pa nga eh. May mga OFW nga dyan, mga seaman. Tuwing 6 na ban umuwi. Ikaw, ano, taunan? Diyos ko. Gakang ka na naman ng... Oo! Kasi wala kang kwentang ama! Wala kang kwentang asawa! Ano ang kailangan namin? Pera lang, ha? Kailangan ng bata ng mga... Ano gusto mo? Ha? Namimiss mo na ako? Ha? Ito gusto mo? Ano? Yan yung ba ginagawa mo sa mga babae mo? Pag nagtatampo? Ha? Ano? Ay, nako, Clarice. Kaya ako ayaw umuwi dito kasi yan sa Ayaw mo umuwi dahil may iba kang inuuwian! May pruweba ka? Hindi ko na kailangan ng pruweba. Ano, pag may pruweba ba ako, aamin ka? Dahil ganyan ang mga lalaki, huling-huli na hindi pa rin aamin. Kahit anong libo-libong pruwebang ibigay ko, kung hindi ka aamin, hindi ka aamin. Ano aminin ko? Wala naman talagang ginagawang masama. Oh, ayan na! Dami mo sat-sat. Gusto mo talaga may ebidensya eh. Pakita ko kaya sa mga bata yan. Ha? Ano yan? Ano yan? Sino yan? Ano? Sino yung babae yan? Pipigilan ko yung iyok ko. Sino yung babaeng yan? Kabit mo. Ano, Sino yan? dito ka umuwi? Bakit may picture ba kaming dalawa? Sino ba yan? Siyempre, hindi kayo mag-upload. Diba? Kasi mahuhuli ko kasi alam mo na magaling ako Ay, na mag-imbestiga nako. kesa sa'yo. Ha? Pareho kayo andyan sa spot na yan, resort na yan. Kasi Magkaibang meron pecha nyo kaming- in-upload, ha? May Para hindi mahuli. May inoperasyonan kami dyan. May mga floating Ano drugs operasyon mo? doon. May Yung floating kifi drugs. niya? Ha? Yung puday niya? Ano, ha? Ano ba yung bibig mo? Talaga? Buti nga ako, ganito sinasabi ko kaysa sa'yo, traidor ka, talikod ka. Ewan ko sa'yo. Bago ka naman. Andong!
Nangako nga po si Undong ng Pasko New Year, pero ano pa nga bang inaasahan na pako po yun, di nagkatotoo. Papa, ay mama, wala si Papa. Let's sing Merry Christmas. Wala. and a happy Halloween. Ay, ano nga Kasi pati Halloween hindi umuwi si Papa. Mama, ano po ba nangyayari talaga kay Papa? Tunay ba namin siyang ama? Jinjin. Siyempre no. Ito, mag-usap tayong tatlo. Pasensya na kayo sa mga pagkukulang ng tatay nyo. Wala na akong magawa. Ayaw niya na ba sa atin, mama? Hindi niya ayaw sa inyo. Pero, Hindi siya umuwi nung Pasko, tas ngayon New Year na, hindi pa rin siya umuwi, mama. ayan na nagpa-fireworks na nagboboga na si Tito Carl. Tsaka si Tito Yo. Nagboboga na Yan, si Tita Aileen, namigay na ng ano doon. Ano? ng ano, Okay, maniwala. kaputok. Ma, namimiss na namin si Papa. Ako Huwag na din. kasi kayo mag-away. Hindi, mga anak, maintindihan niyo ko pag lumaki na kayo kung bakit ko siya inaaway. Kailangan ko gawin yung para sa inyo eh. Mga anak, pasensya na kayo. I-expect na yung mga bata pero wala pa ring Undong na dumadating. Kaya, tinawagan ko siya. Masakit sa pride ko pero para sa mga bata. Salamat naman at sinagot mo. Busy eh. Alam mo namang nasa operasyon eh. Ano? Sinong Kulang pa ba yung pinadala ko dyan? At ang bonus ko, pati naman na panalunan ko sa O raffle. di eh, salamat! pinadala ko O na di dyan. salamat! Ano yung pagtatakip ba yun sa pagkukulang mo sa pambababae mo? Ay, nako. Yan ka na naman, Clarice. Mag-usap na nga tayo once and for all, Ondong. O ano? Ano nang plano mo sa amin? Plano mo sa mga bata? Anong gusto mong marinig? Anong plano mo? Hindi na kailangan gawing specific pa. Ano nga? Ano? Bakit na hindi ka umuwi nung Pasko't Bagong Taon? Busy nga eh. Alam mo namang red alert. Alam mo naman yung trabaho ko. Parang ngayon mo lang alam yung trabaho ko. Uuwi ka pa ba, Undong? Kasi pati mga bata, dinodrawingan mo na lang yung mga pangako mo sa kanila. Uuwi ka pa ba? Di na siguro. Uuwi ako pero mga bata lang. Ayoko na kitang makakausap. Alam mo, napaka-toxic mo. Wow, ako yung toxic. Ikaw nga hindi pala uwi eh. Anong ibig Sino sabihin? bang gustong umuwi dyan na ang sasalubong ay putak ng putak yung bibig mo, yung bunganga Dahil mo? may ginagawa ka nga! Maglabas ka ng ebidensya at pruweba. Hindi yung puro kaganyan. Alam mo, pulis ka talaga. Ang tulis-tulis mo. Ang galing mo lumusot. Makakarma ka, Ondong, sa ginawa mo sa amin. Tanda mo, di mo na makikita yung mga bata. Kapal ng mukha. Hahanapin din ako niyan. Kung yan ang gusto Wow! mo, sige. Alam mo palang hinahanap ka. Ba't ka umuwi? Tapos ngayon di ka na uuwi.